قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في normal sa atin ng maingit Naminsan kung tayo ay nakakakita ng mga magagarang bahay halimbawa mansion sasakyan posisyon, or anumang title na ating nakamit or nakamit ng ating kapwa normal sa atin na magkaroon at makaramdam ng pagkaingit. Ngunit hindi tayo dapat mabahala. Dahil ang pagkakaroon ng ganitong mga bagay-bagay, tulad halimbawa ng mga mansyon, anumang magagarang sasakyan, posisyon, 100% magiging dilikado pa ito sa iyo. Pagdating ng araw ng paghukom. Dahil 100% na itatanong ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyo. Kung paano mo ba ito nakamit? Ang iyong mansyon, ang iyong sasakyan, ang iyong posisyon, paano mo ba ito nakuha? Sa halal o haram ba na pamamaraan? Kamakalan na Nabi Sallallahu alayhi Wasallam, La hasana illa fi itnatayn. Dalawang bagay lang sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung saan ang pagkaingit ay pinapayagan. The envy is permitted only in two cases. So what are those? The first one, rajulun ata'allahu malan fasulita ala halakatihi fil haqq. Isang lalaki or isang tao na kung saan biniyayaan, binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kayamanan na kung saan ang kayamanan na ito ay kanyang ginamit, kanyang ginasto sa mabuting paraan. Ginasto niya alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Halimbawa, pinagkawang gawa niya. Tinulong niya sa mga nangangailangan o mahihirap. Nilaan niya sa pagpapatayo ng mga masajid, masjid. At ito yung tinukoy ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakauna na dapat natin kaingitan. Isang tao na kung saan binigyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng yaman at ang yaman na ito ay ginugol niya, ginasto niya sa mabuting paraan or para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawang bagay na dapat nating kaingitan. Rajulun atahu Allahul al-hikma fa huwa biha wa yu'allimuha. Isang tao na kung saan binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng hikma. Knowledge. When we say hikma, this is the knowledge coming from the Quran and Sunnah. At pagkatapos niyang makamit ang knowledge na ito, ang kaalaman na ito is, kanya itong isinagawa at kanya itong isinabuhay. Pagkatapos na itong isabuhay or isagawa, itinuro pa niya or ibinahagi pa niya ito sa iba at nang sa ganun, magkakaroon ang iba ng benefits patungkol sa mga kailang patungkol sa nalis na ito na kanyang nakamit mula sa Quran at sa Kasunna. So itong dalawang bagay lamang sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang nararapat na kaingitan ng isang tao. Ano mang mga nakikita natin dito sa mga magkamundong bagay na ito? Tulad ng sabi natin kanina, normal na makaramdam tayo na inggit. Ngunit hindi natin ito dapat isaalang-alang. Dahil may dalawang bagay na kusanti tinuro ni Prophet Muhammad at itinagubili ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat natin kainggitan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.